Mayapayabak po. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa, daraon tala naman po din makatuking intentions. Kapasalamatan na po di Flor Mercado, Teresita David, Mirna Nakpil, Violeta Deirit, Ian Bondok, Amy Gutierrez, Socorro Montemayor, Rene Enelia Lorenzo, Fer Enlina Castro, Regina Castro, Raimundo and Carla Almenanza, Jose Renante and Miriam Sandico, JP Lagman, Honorarias, Amare et Servire Choir, Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang, Jose Pepe Hison, Eva Laus and family, Chris and Rona Gomez and family, Myrna Dison, Villamor and Risalina Tolentino, JC and Romina Olalia, JC and Romina Laus, para king Aldodang king kapiasana pong San Padre Pio, Janet Borja and family, Ronnie and Alice Reyes, Carlo and Marisa Ong, Winnie David, Abel and Lydia Canlas. Para king Aldodang Bayton, Di Megan Centeno, Olivia Luna Olalia, Iluminada Pineda, Dr. G. Mark Canlas, Winnie David. Para king malalagwang kapaldanan dari Lani Lansang Breton, Gabriel Lansong Jr., Josie Pinlac, Asuncion Lansang, Lourdes Mariano, Bernadette Butalid, Carlos Sampang, Yolanda Nunag. Special intention ng Edwin Cunanan and family, Myra Lansang Paras, Marcos Garcia. Para king lanangkang kapainawaning kaladwa dari Emiliano, Maligaya, Estela, Ligaya, Willie, Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Aurora, Nestor, Reynaldo, Nanita, Ismael, Gabriela Janela, Divinia, Dolores, Jofila, Andrea, Fernacio, Angelo, Arturo, Amelia, Urbano, Joan, Jerry, Nida, Joel, Macario, Ocelito, Javier Sr., Alfredo, at Ding Maldang Kalalwaking Purgatorio. O San Pio naring Petresina, bisyang meing maya abalita, ing lugon mo king Diyos ating kapara, itiyasan ang Apo San Mikeka, halimbawa mo sukat ng tukyan, ing reliyoso at kaparian, ing kalukan mo at kapamintuan, ing kasuywan mo at kabanalan. O San Pio naring Petresina, bisyag meing maya abalita, ing lugod mo king Diyos at king kapara, itiyasan ng Apo San Miguel.
tinait papunta kaya ing Diyos kewana kang kasangkapan ing kayang pakalulu at kalang o San Pio naning Petresina isyag me ing maya pabalita ing lugod mo king Diyos at king kapara itiasa ng apo San Mikeka o Padre Pio in Petresina. Kilagin ng ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At keka ang timurin. Mga payabak po kay kaingan. Sa ining piyesta at death anniversary na po ni Santo Pio ng Pietrelcina. Metong prailing Franciscano. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, haminan talapat pagsisyan ding kasalanan tamo, at anyaran pamilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang sukat samban, antimoying karampatan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang sukat kilalanan bilang pinili na at linya ng Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang puputong tagumpe, karing mapakumbaba, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupahing tutu, pakaluluwa na katam, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king bie, alanganga. Amen. Ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ing matas sa banwa. Ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ing matas banwa. Kapayapaan, karing tao, kayang kalungkuran, pupuryan, nagkaparangalan, nagkapaligayan, nagkasasambanda ka, pupuryan, nagkaparangalan, nagkapaligayan, nagkasasambanda ka. Kapayapaan, karing tao, kayang kalungkuran, pupuryan, nagkaparangalan, nagkapaligayan, nagkasasambanda ka, pupuryan, nagkaparangalan, nagkapaligayan, nagkasasambanda ka. Ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ing matas sa banwa. Ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ing matas Manalangin tamo. Ginoo, pagirandaman mo sa ing panalangin mi, kaniting kapyesa ng Padre Pio. Ang tiningay mi panaligan ng sarili ming kagiwan, makasawap sa kaya kaming panalangin iting santong minye kaligayan kaya ka kimbiyan ang dilanan kaya tiking yato.
Itiadon mi, king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo. Ang mabibi at magari kambe mo at ning banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. King makabuklat na puso, makiramdam tampo, king amano ning Ginoo. Pangamasan ito, King Ibrahim Propeta Ageo. King kadwa ng banwa ni kapanungkulan ng Dario bilang hari na ng Persia. King unang ano aning kabulan. Migsalitaya ing Ginoo, king kapamilataning Propeta Ageo. Ing minsay para king gobernador nening Huda, Zerubabel ay anak ng Seltiel, at para king Matas a saserdote, Iosue ay anak ng Iosadak. Nganan ning Ginong mayupaya kang Hageo. Sasabihan dareting tao, king aliwapa iti ing karapatan a panahon, ban italakad niyang pasibayo ing templo. Binyene kanita ning Ginoo iting mensahe para karing memalen king kapamilataning Propeta Ageo. Kakung memalen, bakit manuknangan kayo karing mga santing api bale-bale kabang ing kanakong templo makalugmukya king kasiran? Eyuwari apapansinan ing malilyari kay kayo. Tinanam kayong dakal, dapat ditak mo ing pinupulyo. Ating kayong pamangan, dapat esapat para kumabsi kayo. Ating kayong alak, dapat esapat para lasing kayo. Ating kayong imalan, dapat esapat panlaban kindimla. Ing panakita ning taong mahintunan, esapat para mga biyayan. Eyowari akakit ing sangkan, nung bakit mga palyari iti kaya kayo? Munta kayo karing bundok-bundukan, kuma kayong dutong, at italakad yang pasibayo ing templo. Kanita ko mo tumula, at misamban antimo ing karampatan. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ing Ginoo manakit yang tula karingkeyang memalen. Ing Ginoo manakit yang tula karingkeyang memalen. Ipagkantayang bayong dalit ing Ginoo. Purianye busal ding kapulungan daring tapat kayo. Ing Tumula ka Israel, uli ning kekang talapaglalang, uli ning ari mo, magsaya kayo, may maliningsyon. Ing Ginoo manakit yang tula karingkeyang memalen. Puriyan niya in lagyuna, kapamilataning pamanirak, manigtigan kayo karing tambol, at alpa at puriyan niya. Ing Ginoo manakit yang tula, karingkeyang memalen, puputunga nala king tagumpe, ring mapakong baba. Ing Ginoo manakit yang tula karingkeyang memalen. Bustan mo lang magsaya, ring memalen nin Diyos, king tagumpero. Bustan mo lang matulang magkanta, karing piestara. Bustan mo lang pulisak masikan, pupuri king Diyos. Itiya ing tagumpening balen, ing balen nin Diyos. Aleluya. Ing Ginoo manakit yang tula karingkeyang memalen. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Alleluia,
Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Ibuklat mo rin puso mi o Ginoo, buwan makirandam karingamano ning anak mo. Alleluia, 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 Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keka antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. I Herodes, sing gobernador na ning Galilea, abalita na nga ning bagay mga palyari. Tutuyang mababali sa pamisip, huling ding mapilan, sasabienda, king iwan na maminyag, sinubliyang mebye. Ring aliwa naman sasabienda, king impropeta Elias, di natangya. Ring aliwa naman sasabienda, king imetong karing propeta, king mumunang panahon, sinubliyang mebye. Nga ng Herodes, pe patabtab ke batal, iwan. Dapat nino iting lalaking babalitara at pekikwana ng akit Jesus. Ing mayap ng balita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. Sa pista po ngayon ni Santo Pio ng Pietrelcina. Ilang kukunting kalaman lang po tungkol sa kanya. Ang tunay niyang pangalan ay Francesco. Francesco Porgione. Siya'y ipinanak sa isang pobreng magsasaka, pamilyang magsasaka. 5 daw sila magkakapatid, pangalawang panganay po siya, 2 lalaki, 3 babae. Yung panganay ay lalaki, tapos siya. At the other 3 ay mga babae. Dahil mahirap lang daw sila, kaya maagang nakapagtrabaho si Francesco, nakatulong ang kanyang ama sa bukid. Kaya medyo na-delay ang pag-aaral niya. Na-delay ang pag-aaral. Very religious itong pamilya na nakagisnan ni Francesco. Very devoted Catholics. Kahit na mahirap sila, yun daw mga magulang niya ay sinanay silang makinig sa Bible stories. Tignan niyo, no? Bible stories. Siguro doon na-develop ang puso ni Francesco, no, sa pagmamahal sa Panginoon. No? Kaya nung minsan mayroong yatang sa pagsisimba nila, mayroong isang paring cappuccino na nangaral, parang naakit siya. Kaya gusto niyang ganun din na maging buhay niya. No? Kasi lalo na nag-altar server siya. No? Kaya yun ang nasabi niya sa mga magulang niya na mga edad 10, 11, or 12 na gusto niyang mapabilang sa mga paring cappuccino. Kaya pumunta po itong mga magulang, no, para i-apply ang kanilang anak dun sa malapit sa kanila na kumbento na mga prailing mga capuchins. Yung Order of Friar Minors na mga Franciscano.
Kaya lang ang si Francesco, kulang siya sa pag-aaral. Kaya sabi raw ng nag-assess dun sa kumbento ng mga pare, kailangan pa siya mag-aral. Dahil kulang sila sa ganyan, hindi sila makakuha ng pambayad. Kaya ang ginawa raw ng tatay niya, nag-OFW. Ay, di pala OFW. Nag-IFW. Italian Foreign Worker. Kasi OFW. Hindi. OFW is Overseas Philippine Workers. So, OIW. Overseas Italian Worker. Nag-abroad po, iniwanan ng pamilya, pumunta ng US at doon nakipagsapalaran ng kanyang tatay para lang may maipapadalang pera, makakuha ng isang tutor para kay Francesco. At ang nangyari nga po, ayan, natuto si Francesco at nakapasok na ng, tinanggap na sa kumbento. And later on, siyempre, the rest is history, naordinahan po siyang pare. Pero siyempre, marami pang mga pagsubok. Actually, naging sakitin, salonero, si Francesco. At nung nag-profess po siya, kinuha niyang pangalang Pio in honor of Saint Pio I. Kaya Santo Pio. At Pietrelcina, kasi doon siya pinanganak. Ang bayan na kanyang kinalakhan. At ibang mga trivia pa po, mga trivia, kaya tinatawag silang Capuchins. Kasi ito, yung ganun pala, yung hood, sa Italian is Cappuccio. Cappuccio. Kaya yun ang Capuchin, yung mga naka-hood. Ganun pala yon. At yung pong iniinom yung kape, yung cappuccino, taken from their order. No? Kasi ang kahulugan pala ng cappuccino, yung brown habit nila. Kasi tignan niyo po, pag may iinom kayo ng cappuccino, mayroong kulay brown dun sa taas. Yan pala yun. Kaya pinangalan dun sa kanilang samahan, ang cappuccino. Cappuccin. Kaya sa tuwing iinom kayo ng cappuccino, alaalahan ninyo itong kanyang kongregasyon, the Capuchins. No? Kaya yun po. At ano pong magandang, kasi marami pong mga devotees si Padre Pio, noon pa man buhay siya, pumupunta para magkumpisal. O yung iba, mga curious, kasi meron siyang daw stigmata. Mystic siya. No? Kaya maraming na-curious sa tao, sa mama, na gusto lang makita. At maraming nagkukumpisal at humingi ng payo. Kaya siguro magpahanggang ngayon, kahit na pumanaw na siya, at ito, nabilang sa listahan, talaan ng mga santo, marami pa rin mga devotees, no, na ang kanyang panalangin at pagdulog sa Panginoon para sa atin, magpahanggang ngayon, ika nga parang siyang modern saint, siyang malakas nating kakampi sa langit. Kaya ang daming devotees, biro, dito po, ilan yung mga shrines natin, no? Na dedicated to Saint Pio. At ako po, hindi ko after sa mga milagro na nagagawa niya. Kasi ito'y mga mababaw lamang. Kung hingi ka ng milagro, no? May sakit ka, gagaling ka, kung mayroon kang hiningi, pagkakaloob sa'yo, kundi yung mismong pananaw niya sa buhay. Napakaganda ng pananaw sa buhay ni Saint Pio. At kabisado natin yung kanyang slogan, yung pray, hope, and don't worry. Pray, hope, and don't worry. Magdasal ka, mamagasa ka, at huwag ka nang mag-alala. At alam niyo po, ang kanyang sinabi ay nakaugat sa kanyang pananaw sa buhay. At ano to? Recognizing God in all things. Yung makita, mapansin ng Diyos sa lahat ng bagay.
Na makita si Kristo sa lahat ng bagay. Normally po kasi tayo, no, mga Katoliko, parang pag mag-e-evangelize tayo, dadalhin natin si Kristo sa kanino man. Saan man tayo pupunta, dadalhin natin si Kristo. Parang sa pinupuntahan mo, wala pa si Kristo. Ikaw ang magdadala. Ganun ang evangelization eh. Pero siya hindi. Anong wala si Kristo? Christ is everywhere. You just have to recognize Him. Hindi lang ikaw ang may dala-dala kay Kristo. Maging sa kausap mo na kahit na baka hindi Kristiyano, you will see the face of Jesus. At sa anumang kalagayan sa sitwasyon, mahirap man yan, he's able to see Jesus. No wonder he was able to say, pray, hope, and don't worry. Kasi Jesus is everywhere. Ganito siya, no? At siguro tayo po, ito yung magandang makakuha natin kay Padre Pio, lalo na itong panahon ng pandemic. Kasi feeling natin wala ng Diyos. Iniwanan tayo ng Diyos. O kaya pinarusahan na tayo ng Diyos. Pero ang magbibigay sa atin ng pag-asa sa panahon ito, hindi bakuna, hindi ayuda, kundi seeing the Lord everywhere. Saan man tayo magpunta at seeing the Lord even in these hard times. No? At sa mga mahirap nating sitwasyon. Seeing the Lord, kahit na sa mga namamatay nating mga kapatid nating naka-quarantine, sa mga doktor na nagsusumikap, tumugon sa hamong ito ng pandemya. No? Sa iba't ibang mga ngayon, masisipag, talagang ibinibigay ang sarili sa paglilingkod sa panahong ito. At sa marami pa, seeing the Lord in everything. Hindi naman ibig sabihin na nagiging Diyos yung nakikita mo. Di ba? Nakakita ka ng bulaklak. Sasambay mo na kasi nandun yun ay Diyos. Iba naman po yun eh. Animist yun eh. No? Pero ito makita mo pa rin, kahit sa bulaklak. Makita mo how God loves beautiful things, no, sa mga bulaklak. Kahit po sa isa't isa, sa mukha ng bawat isa, aren't you glad? No? Makita mong mukha ng isa't isa. No? Kung paano yan hinubog ng Diyos. No? So ito si Padre Pio, to recognize God in all things. No? Sana ganyan din tayo. Ganun. Kasi pag ganun ang pananaw natin, talagang sasabihin natin, pray, hope, hindi tayo dapat mabahala. Kasi meron tayong matang maliwanag na nakikita, buhay na buhay ang Diyos sa mga nangyayari at sa ating kapaligiran. At ito pong ating ebanghelyo, no? Ito namang si Herodes, kakaiba. Si Herodes, nasa harapan niya ang Panginoon, hindi pa niya nakikita. Si Herodes, no, kasi naging curious kay Jesus. Akala niya, buling nabuhay ang pinapugot niya ng ulong si Juan Bautista. No, kaya pinagsikapan niyang makita at makilala si Jesus. At nangyari naman yon. Yun sa bandang huli na ng buhay ng Panginoon. Yung passion nang magkita sila. At binulat-lat ni Herodes si Jesus. Pero ang kanilang pagtatagpo ay hindi natapos sa siya'y naniwala at nagtiwala. Kundi kagad dinismiss si Jesus. Kasi sa isang komentary, sabi, natakot lang si Herodes kasi baka nga si Juan Bautista ang kanyang kaharap.
Bakit siya takot? Kasi alam niya mayroong pambihirang kapangyarihan si Juan Bautista. At baka kung anong gagawin sa kanya. Ganun daw, ganun yung isang komentary. Kaya kagad dinismiss, pinadala kay Pilato, pinabalik kay Pilato. Pero sayang, itong mama na si Herodes, na nagkatawang makatagpo ang Panginoon, iba ang naging epekto. Unlike si Bartolome, di ba? Si Bartolome, sabi ni Felipe, tara, sama ka. Nakita ko yung Mesiya, si Jesus ng Nazareth. Sabi ni Bartolome, mayroon bang mabuting manggagaling sa Nazareth? Tara, sama ka. And he became curious. So, sumama para lang makita kung ano sinasabi nitong friend niyang si Felipe. Kaya sumama. At pagkakita, sinabi lang ng Panginoon sa kanya, bago tayo magkatagpo, nakita kita, sabi ng Panginoon kay Bartolome, sa ilalim ng puno ng higos. At doon lang naniwala na kagad si Bartolome or si Nathaniel, and he followed the Lord. Yung curiosity niya, napunta doon sa paniniwala at pagtitiwala kay Jesus. Actually, ganun din si Sakeo, di ba? Si Sakeo, gustong makita si Jesus. Kaya pinagpilitan niyang makatagpo siya, umakyat sa puno kasi pandak . At nung magtagpo sila, inimbitahan ng Panginoon sarili niya sa bahay ni Sakeo. Kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo. At siyempre, masayang-masay si Sakeo. Tinanggap, pinapasok sa bahay niya. At doon nangyaring conversion ni Sakeo. Na ibibigay ko sa mga dukha ang aking aririan. Kung meron man akong nadayang, nino man, ibabalik ko 4 times. Parang ganyan yung pananalita ni Sakeo. At alam niyo po, yung mga santo tulad ni Padre Pio, sila yung mga na-curious naman din . Ibig sabihin, gustong makita, sino ba sitong si Jesus? At talagang pinagsikapan nilang makita at makatagpo, makilala si Jesus. At nung makilala nilang lalo si Jesus, minahal at siya ang kanilang sinundan. Di ba ganyan ang buhay ni Padre Pio? Nakilala si Jesus, minahal niya, and he followed the Lord closely. At sa atin po, yan din sana ang isang paaral ng mga santo at mga santa. Na tayo rin, sana sa ating makilala pa natin husto ang Panginoon at mamahalin natin siya at siyang susundan natin. Ika nga po ng isang kantang pumukaw sa aking puso nung ako'y nag-aaral pa. Sabi ng kanta, to know thee more clearly, to love thee more dearly, and to follow thee more closely. Mayroon pa yatang katagdagan yan. I pray 3 times. 3 times a day to follow thee more, to know thee more clearly, to love thee more dearly, and to follow thee more closely. These things I pray. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa Panginoon mga kailingan, tayong lahat na pinagkakaloban ng Panginoong Diyos, ng mga taong banal na makikita natin kanyang mukha at tayo mabigyan ng inspirasyon sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ingatan mo o tingiran mo ring mamaklis kaya ka. Ginoo, tingiran mo ring mamaklis kaya ka. Para ka ring sablang makatagulaling king obrang pastoral. Mananon na sanang ing mapakumbabarang panga at tsu, pagdalanong kapayapan, pamidamayan,
at pamisan metong kinlugod, ding mi pagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin ta king Ginoo. Ginu, tingiran mo ring mamaklis kaya ka. Para ka ring pamuntok ning kiyakatang bansa, ilasana anting talasuyo ring tao, magdalalang kapayapan at kaayusan, karing magulo ng daki ning kiyakatang bansa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginu, tingiran mo ring mamaklis kaya ka. Para ka ring sablang alang obra, king malagwang panahon, mitataglasana ring bayong kapanintunan, ban makapagbalik ing karelang dignidad, anting tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ginu, tingiran mo ring mamaklis kaya ka. Para kay katangan makatipon keti, ban pagmasusyan in lugod ning Ginoo, kaliwan tala sana ring kay katang kamwa, laban king aliwa, at ilelering may mutang ambisyon at kapagnasan. Bip mong kababan magobrang miyabi-yabi, ban italakad ing metong atune lipunan Kristiyano, ipanalangin ta king Ginoo. Ginu, tingiran mo ring mamaklis kaya ka. Ngini adwan tamo isarilitang kapagnasan. O Diyos, sa may paing tutu, pagmulan ng kabiyasan at kapayapan, pakiramdaman mo rin kaya kaming panalangin. Mananalasan ang king puso't kaisipan, magtiwala kay kekap, banatala ka ding metong alipunan, anong nu, ing divino mong kaburian, ing mag-ari at matupad. Itingnadon mi, kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Dito pong mag-offer, lumapit na po kayo ng harap. Kami nga kabilian, tingke kami daralanan, ing bukod mo kapag nasan, kekalasang ang tanggapan, hinapining katawan mo, alak ning mabidaya mo, ainaning kekang balayan, aing ikamu, Ginoo, ing paligayan, aing ikamu, Ginoo, ing paligayan. Sablaming ang ipagalan, tingke kami ng kabiyayan, ing bukod mong paninasan, kekalasang ang katulan, tinapining katawan mo, alam ning mapidaya mo, ainaning kekang balayan, aing ikamu, Ginoo, ing paligayan, aing ikamu, Ginoo, ing paligayan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sanang Ginoo itindaon karing gamat mo,
king kapurit kaligaya ng kiyan lagyu, king kaya kataming kasaplala at ning mabilog na Santa Iglesia. Uy, pamimiglalang, king kaya kang ganaka, pakiramdaman mo sana ring panalangin mi, ading panalangin ay yampang ding kaya kang santo, alang-alang kaya kami. Ingatan mo kaya sana, bangketa, makayampang keng karapat dapat akasiwan king kaya kang altar. Itiyadan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginum, antabi kaya kayo, At kaya ka antimore, yat nayorem puso yu. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu, adyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang lubos mayupaya. Ibabay may Santa Iglesia, king balang panahon, kapamilataning pamipalto mong lalaki at babaying makapasabali king kabanalan. Babya patutuking kaya kangalang kupa sa lugod. Agaganda kami, kapamilataning biyerang bayani, at sa saupan, kapamilatang ding babaying makapasabali king kabanalan. Babya patutuking kaya kangalang kupa sa lugod. Agaganda kami, kapamilataning biyerang bayani, at sa saupan, kapamilatan ding alang likat dang panalangin. Ban maging mabye keng tanda, ning magligtas mong upaya. Ulinita kamberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kekang. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya. Nituyeng banwa, ating lawating kekang ligaya. Osana, king kakatas-katasan. Muaing daratang, king lagyu ning Ginoo. Muaing daratang, king lagyu ning Ginoo. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Muaing daratang, king lagyu ning Ginoo. Muaing daratang, king lagyu ning Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa ratingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyarilang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapit, pasalamat siya keka. Pirasin at binyena ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinumaning kalis, pasiwayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niyo iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Yung daya ning bayat talang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ni Cristo metea, ni Cristo sinublia, ni Cristo datangya, datangyang Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyan ng anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Laiming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka.
Mapakmabaming pagamuamo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban beganap yak inlugod, tambe ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamula naman din kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bielanganga. Ban kaya be ng Maria, ang birhendo ng Diyos, tambe ng San Jose, na kayong esposo. Kaya be ring apostol, ading sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian. Kikakabaning panahon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipangmayupayang tutub, kaguming Banal Espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alangangga. Mapamintuging amahin talapangabos sa mibok yung banan ng taro, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Igabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasawapan king kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. Muling kekain O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At
at kaya timurin. Kakapatatangan po, masyatamang impupugayang kapayapan. Kapayapan, kakaingan, kapayapan, kakayo. Cordero ning Diyos, aming lalako, king kasalanan Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, aming lalako, king kasalanan Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, aming lalako, king kasalanan Ibigay mo kay kami ing kapayapaan. Ibigay mo kay kami ing kapayapaan. Ibigay mo ing kapayapaan. Ibigay mo kay kami ing kapayapaan. Ibigay mo ing kapayapaan. Ning kordero ning Diyos, ay milalako king kasalanan ng ato. Doon tamang mayaws king apunan ning kordero. Ginoo, Ginoo, kung matampang tanggap tanggap kaya kaya ka. ka, dapat yakas mi nga mano mo, kumayap na ako. Nung nukarining lugod at aming kalugod, kariyaing Diyos ang malugod. Nung lukarining lugod at pamikalugod, karinatsuyaing Diyos Ama. Lugod ng Kristo, Hindi po nakatamo, kaya magsaya at tumulat mo. Igalang yan, luguran, Diyos sa mabye, at king parang tao, king lugod at alisen. Nung lukarining lugod at pamikalugod, karinasyoyaing Diyos ang malugod. Nung lukarining lugod at pamikalugod, karinasyoyaing Diyos Ama. Lugod, iyasat ka rin sa blatang
Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose. Itangan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning nawa na Birhen Maria. Kaya ka in Diyos pinibalane ing anak ng bugtong. Kaya ka in Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami kindaklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu apon si kanan pilbluban, at ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakal at kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mingini kaya ka, ing baligtan mo kaming may punlugod, at iatsyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pakakalat na. Ipanalangin milaring pekapon ni pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin milaring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap para karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alalanggang kapaynawan, detang mayang unabi. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manana na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabiyos kami nga ng kasasagulan kaniting krisis, layon tayra na kami, king pamagbayin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos, musana pisawili ing aklis mi kaya ko, king kagulanan mi, nune bakus mo kami kabus king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, San Pio ning Pietrelcina, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamo. Oy pa kay kaming kasngawan at kapayapan, tinipon ming kay kang pamilya, banpuryan ning lagyo mo, at parangalan din kay kang santo.
Ipaintulot mong ing sakramentong tinggap mi, maging tandaan at pangako, din kaya kaming kaligtasan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginoo, mantabi kay kayo. At kaya ka timurin. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paituto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. May rin kay katang kapag masusyan, o may tanang ining luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. King Diyos. Dakal po salamat. Kaya po oras kaya kayong magandang araw. Marami pong salamat. O San Pio naning Petresina, isyak ing maya pabalita, ilugun mo king Diyos at king kapara, itiyasan ng apusan mikeka, halimbawa mo sukat ng tukyan, religyoso at kaparyan, ingkalukan mo at kapamintuan, ingkasuywan mo at kapanalan. O San Pio naring Petresina, Bishame ing maya pabalita, ilugun mo king Diyos at ikapara, itiyasan ng apusan ni Keka, alam minuhan dinapit Keka, emuti na ipapunta kaya, ing Diyos kewan ako kasangkapan, ing kaya pakaluluan kala.